Happy Valentine's, everyone! Today is a Valentine's Day, adlaw sa Lover's Day. Kung wa kayo uyab, pagkalunlay ko no. So, sa mga wala uyab dyan, wag kayong mag-ulgo-ul dyan kasi hindi naman tayo namamatay pag wala tayong uyab, no? So, Happy Valentine's! So, today, galing ko lang ako sa work, no? So, Valentine's pala ngayon. So, my cards. Ay, si hubby ko dyan. Oh, sweet. Card lalo. So, ito na guys. Ang card ni hubby. So, hello guys. Happy Valentine's. So, kanan diha. So, after I came from work, so may na-receive ako Valentine's card. Galing sa aking asawa. So, I need to read it. Hello guys! Happy Valentine's Day sa lahat dyan. So, ito na yung card na galing sa asawa ko. So, let's open it. Oh! Baliktad pala. So, here it is. Very pretty. And let's open it. What's inside? Oh! My gift si habibi ko. Mystic Riches. Wow, sana manalo tayo nito guys. So, ito na yung card. Oh. May doggy. My Foxy. Foxy, have you been doing there? Uy. So, hello guys. Yan ang Valentine's gift or card galing sa asawa ko. Kung alam nyo guys kung bakit ito yung binili ng asawa ko para sa akin, kasi one time binigyan niya ako ng bulaklak flowers, tapos sabi ko next time please don't give me a bunch of flowers because nalalanta lang naman yun. Kung gusto mo, kahit ano na lang except the flowers. That's why. So, ito na. Gusto niya akong maging rich, guys. Kaya naging practical na lang ako, guys. Sabi ko, wag na lang yung bulaklak. Kung gusto mo, pera na lang. Kasi mukha akong pera, no? Hindi naman talaga mukhang pera. Kasi practical lang naman ako, eh. Nalalanta naman yung bulaklak. Tapos, kung pwede bigas na lang, diba? Rice. Kasi mabubusog pa ako. Kaya, yun, after noon, hindi niya ako binibigyan ng bulaklak. Kasi alam niya na ayaw ko. Napagalitan tuloy. So, masamang tao ito. Diba? I'm thankful din, guys. Kasi, kahit ganun yung asawa ko, minahal niya ako. Nang gusto. Charang drama ka na hindi naman sa ganun. So, kung gusto nyo makahanap ng maging asawa na puti yung iflas. Mag-foreigner kayo guys, piliin nyo lang yung mabait at saka mabait kung tulog. That's the end of my video guys. Thank you for watching. So to all my subscribers, thank you very much na nanonood sa video ko. Walay klaro. Next time, pagbubutihin ko na guys para sa inyo. Okay? So, thank you. Please do like and subscribe to my YouTube channel. God bless. Happy Puso Day. Happy Valentine's Day. We need to love each other. God bless you all. I love you.